lumikha sa internet connection namin para masira ito, Panginoon. Kayo na po yung bahala sa amin. Kayo na po yung bahala sa bawat isa. Kayo na po yung bahala sa mga gurong magtuturo sa amin ngayon para mas lumawak pa po yung isipan ng mga estudyante dito. Maraming salamat po, Panginoon. To you and your glory, holy name. Amen. Okay. Thank you. Next, we are going to check our attendance. Okay, Miss Class Secretary, please down all the absentees for today and kindly send it to me right after our class discussion. Okay, ma'am. Okay, thank you. Next, I'm going to rely to you again, class. Our classroom rules and regulations during our online class. First, I want you to all pay attention on our class discussion. Second, turn off your microphones while I'm speaking and raise your hand if you have any questions. And class, please do open your cameras so I can see you and monitor you. Can you please open your cameras? And lastly is respect everyone and enjoy listening, class. Now we are going to have a quick review on what Mr. Arvin J. Dayan have discussed together with you last meeting. Anyone who can share in this class what you have discussed together with Mr. Arvin J. Dayan? Ang kagalingan po. Yes, Miss Kagalingan. About po sa cultural influence by Chinese. By Chinese, that is, if I'm not mistaken, is yun ang China. yun yung pinaka-previous pa ninyong last discussion together with Ms. Arvin J. Dayan. Yung pinaka-latest, yung last topic ninyo together with Mr. Arvin J. Dayan. Ako po, ma'am. Yes, Ms. Aserdano. Ma'am, about po sa film production po. Okay. Very good. What have you learned on that class discussion on the history of film or what is film? Ako po, ma'am. Yes, Miss Jamil Polboriza. Yung mga processes po on how to make a film. Okay, thank you. Yes, Miss Aserdano, Dayan. Ma'am, I have learned po na there's 5 stages po to produce a great film po. Yun po yung may stages pong sinusunod para maging maayos ang film production po. Okay, thank you. And now, class, before we proceed to our class discussion for today, I have here an activity that will boost your idea and your mind on what topic that we are going to discuss this morning. Are you ready, class? Yes. Okay. But first, I will relay to you the direction. I will play some music or sounds here on our presentation and you will give me what comes to your mind or who or what the music or the video presentation is all about. Okay, let's start. Okay, on that first presentation, what comes to your mind or where did you hear that music? Develos, ma'am. Yes, Miss Audrey. Ano po? Music po siya na yung pong parang van na ano po sa daan. Naglalakad. Ibang
Yes, that is the Wish-clusive 107.5. It is a radio station owned by the Progressive Broadcasting Corporation. Yung road show na yon ay nag-e-air siya remotely gamit ang isang bus na umiikot siya sa Metropolis, sa Manila. Tapos yung mga programs niya, mga pinipictures is the local artists singing original compositions and covers of all-time hits. Okay, very good, Miss Audrey De Bellas. Next. Ito yon yung sinasabi mong naglalakad na bus. That is Wish-clusive 107.5. Okay, next. Sino ang nakakakilala dito? Siyam na beses na Grand Polo, ika nga'y tumama sa kalupaan ng bagyong Julina na kumagupit sa katimugang Luzon at silangang Visayas. Kasunod niya. Sino nakakakilala sa personality niya? Yes, Miss Jan Nakapilo. Si Mike Enriquez. Yes, the famous. Excuse me po. Mike Enriquez, or also known as Miguel Castro Enriquez, is a Filipino television and a radio newscaster. Siya ay walang iba kundi si Mike Enriquez. Ang pinaka-ng line niya ay yung pag siya ay umuubo, tapos siya ay sabi Mula kay Pag-asa Weather Specialist, Raymond Ordinario. Excuse me po. Raymond, magandang gabi sa inyo dyan. Okay, next. Tuwing nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love lang. Kahit nasa trabaho, love lang. Paborito mo kabisyo, love lang. Isa siyang... Sino ang may alam kung saan niya naririnig? Or... Mantray. Develos po. Yes, Miss Digna Ocampo? I think, ma'am, yung sa Love Radio. Yes, very good. That is the Love Radio. Tuwing nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love lang. Kahit nasa trabaho, love lang. Paborito mo kabisyo, love lang. Isa siyang walang problema, walang puro ha. Ang Love Radio. More on, laging naririnig ay sa mga pampasaherong jeepney. Next. Nakakaalam kaya dito sa inyo? Develos na. Yes, Miss Develos. DZMM po. DZMM. No? Broadcast po sa radio. No? Hindi. Yung DZ, tama na. Yung kasunod na dalawang letter. Or kaya yung mismong programa neto. Sino nakakalam? Okay, Miss Digna. DZRH. Yes, DZRH. The famous Mr. Romantico. Pakinggan niyo yung sinasabi. Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin. Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay. Katawan ko lang ang minahal mo. At hindi... Yan. That is a program of DZRH which is entitled Mr. Romantico, one of the longest and the best radio drama in the Philippine history. Okay. Ay, meron pa yan. Meron pang isa. Ito. Talagang ano na siya. Pero I know that you hear this music kasi nauso sa TikTok nitong nagdaan. Itong inyong Tia Deli. Sa sounds pa lamang ay alam nyo na ang title na? Ma'am, parang Mama Skills. Yes po. Parang mga pang-ano ko yan. Mga matatanda. Abot mo pa ba yan, ma'am? Ma'am, opo, 32 na kasi ako. Ay, abot mo nga. Ako hindi ko naabot, pero ano ko siya, na-notice ko siya. Gawa kasi narinig ko siya sa TikTok, ginamit yung music niya sa social media na TikTok. Kaya parang medyo na ano ko siya. Yes, it's Tia Deli, also known as si Fidela Magpayo Reyes. Ito yung, ano din siya, yung longest at saka old radio drama here in the Philippines. Wherein, parang naging isa siyang council radio station wherein nagpapadala ng mga letters and ang mga listeners wherein
sinasadula sa radio. Okay, thank you for your participation. I know that you have enjoyed our activity for this morning. And class, I know that you have already the idea on what topic that we are going to discuss today. And this is, who can give? Yes, Miss Christine Morales. Ma'am, about Philippine radio. Okay, we are going to discuss the directions of popular culture in the Philippines, which is the radio. Okay. And, okay class, sino sa inyo ang nowadays ay meron pa ring radio sa bahay? Yung continuous pa rin na ginagamit ng inyong mga parents or ng inyong mga grandparents? Ma'am, yung cassette? Kami po. Okay. Ibig sabihin class, even though we are in the 21st century, we do still have, or the radio really exists here in our culture. Okay class, but before that, I want to give you the objectives of our the topic of that we are going to discuss today. First is to know the history of radio in the Philippines. Second is to differentiate the difference between AM and FM. And lastly is to evaluate the importance of the Philippine radio in today's era. Okay class, I know that most of us were not listening to radio because of the internet, like the social medias, TikTok, IGs, Facebook, and many more. Sometimes we can hear the radio if we were riding on a public vehicles like, yun nga yung sinabi ko kanina, sa mga jeepney and buses. And nagtanong din ako sa mga kakilala ko na mga drivers na, why are you playing radio while you were driving? Nalilesen daw yung antok nila, tapos parang naaaliw yung utak nila para nga mag-focus din sila sa pagdadrive. Also to avoid accidents. Nakakatulong din ang radio sa mga individual, katulad nga ng mga drivers. And radio is a sound communication by radio waves, usually through the transmission of music, news, and other types of programs from single broadcast stations to multitudes of individual listeners equipped with radio receivers. Okay, class, ang radio kasi nung kauna-unahan pa ay ginagamit nga siya through communication sa tulong ng mga tinatawag natin na radio waves. Radio waves are electromagnetic waves of frequency between 30 Hz and 300 GHz. Ginagamit din hindi lang class ginagamit ang radio waves sa pagbibigay ng signal sa mga radyo. It also used as the GPS and BOR. Ginagamit din siya sa mga pagre-receive ng mga, para matukoy ang mga locations, and also used as the remote control devices like drones, garage door openers, and keyless entry systems. Okay. And Mr. Henry Herman Sr. Radio in the Philippines started in 1934 with the establishment of KZKZ. KZKZ is the first radio station established here in the Philippines by Henry Herman. Who is Henry Herman? Henry Herman is a former soldier during the American colonizations, during the American War, and also a businessman who owned an electrical supply company in Manila. Okay, class. Ito yung kauna-unahang radio stations here in the Philippines, which is the KZKZ. Tandaan nyo yun, class. Ang kauna-unahang radio stations here in the Philippines is the KZKZ. But, during 1922, however, meron daw isang American woman na nagngangalan na si Mrs. Redgrave
na gumamit ng isang 5-watt transmitter for a test broadcast sa Nichols Field o ang tinatawag na ngayon na Villamor Air Base. Hindi man ito yung sinasabi na pinakaunang radio stations here in the Philippines, pero ito yung sinasabi na first ever radio test broadcast not only here in the Philippines but in the whole Asia. Dito naganap sa Pilipinas. Okay. And during the 1929, naitayo naman ang KZRC, ang pangalawang radio stations here in the Philippines, or ang tinatawag na Radyo Cebu. Open in Cebu and introduced radio broadcasting in the provinces. However, it was closed down because of the shortwave rely upon signals were unsuccessful between Cebu and Manila. So, class, yun yan. Hindi rin siya masyadong nagtagal. Pero, nagbalik din siya after a decade. 10 years bago uli siya bumalik sa ere. Ang KZRC o ang Radyo Cebu. And class, kung mapapansin nyo, noong yung KZ and the KZRC, most of their programs are all in American language or in English language because nung naitayo ang mga radio stations na ito, we are under the American colonizations. Siyempre, ang ina-adapt natin na language noon ay ang nire-rely na language ng mga Amerikano sa atin ay English language kasi yun nga ang kanilang language. Okay, next. And also, during the 1931, gumawa ng regulatory board, which is the Radio Control Board, ang mga Amerikano, which is itong Radio Control Board ang tumatanggap ng mga applications at nag-allocate ng frequency ng radio here in the Philippines. Pagkatapos ng American colonization ay nagkameron naman tayo ng Japanese colonization during the 1940s. During 1940s, merong pinasara sila na 3 radio stations. And what are those radio stations? That radio stations are the KZRH, the KZRN, and the KZRF. Lahat ng 3 radio stations na yun ay naitayo during American colonizations. And then, nung dumating na, ang mga Japanese ay ipinasara nila ang lahat ng radio stations na ito. Nung ipinasara nila na ito, ay natigil ang radio broadcasting here in the Philippines. But during 1945, ginamit ng mga Japanese government ang stations ng KZRH, which is para ma-brainwash daw tayo mga Pilipino to imply that Japanese government is good, na maganda lang ang nais nila para sa ating mga Pilipino, wherein they also want to ipakalat ang kanilang kultura, ang kultura ng mga Japanese sa mga Pilipino. Kaya ang ginawa nila sa KZRH ay yung mga piniplay nila ay ang mga Japanese songs, Japanese music. Also, ang ginagamit nilang language doon ay pang-Japanese. And also, according to my research, during the Japanese colonization, merong itinayo na isang underground radio station sa Corregidor, wherein yun ang ginagamit ng mga Pilipino para mag-alyansa sa mga Japanese. Next. Okay, during martial law. Okay, class, hindi ako nangangampanya dito. Hindi naman ako against sa Marcos, hindi rin naman ako pro Marcos. Baka kasi i-cancel nyo ako. Ano ko si Tony Gonzaga? Okay, during martial law. During martial law class, the first instruction of former President Ferdinand E. Marcos is the letter of instruction number 1, which is to declare or shut down all the media outlets in the Philippines, including the radio, newspaper, and the television. Yan, pinagbawal yan lahat. Okay, class, bakit sa palagay nyo ipinagbawal ni former President
Ferdinand E. Marcos ang lahat ng media outlets here in the Philippines during martial law? Who can give some ideas or thoughts about this? Don't worry, hindi naman kayo ika-cancel. Yes. Sino makakapag-share ng idea? Bakit daw ipina-shutdown ni Ferdinand Marcos ang lahat? Nakakapag po, ma'am. Yes, Miss Digna? Kasi po, ma'am, parang sinasabi po niya as what I read po before, na kapag po yung mga radio station na against sa kanya, kasi nag-aano po to ng masamang about sa kanya at sa kanyang pamamalakad sa government, kaya niya pinasara yung iba mga. Okay, very good. Oo, tama sige, Miss Debelas. Ano po, para po walang humadlang sa kanyang mga ginagawa. Okay. Yes, tama naman yon. Kasi ang gustong mangyari nga ni former President Ferdinand E. Marcos sa mga panahon na yun ay walang masabi na masama tungkol sa administrasyon niya, ang media. Kasi nga, ang media noon is malaking impact siya para sa mga Filipino people kasi nga, source of information during martial law. And also, during martial law, ay meron siyang naipasara na 292 radio stations during martial law. Yan ha, class, 292 radio stations. And also, during martial law, according also to my research, nung pinasabog na ang Radyo Veritas, ay nagkaroon naman ng tinatawag na Radyo Bandido or tinatawag din nila na Rebel Station. Itong Rebel Station na ito ay pinamunuan ni Father Ruther. Si Father Ruther is a president of a Catholic priest and he was helped by the two individual in broadcasting in radio. Pero dahil nga sa ang Radyo Bandido ay hindi nga maabot yung mga skit areas or the provincial areas dito sa ating bansa, ay tinulungan sila ng tinatawag nila na Lady in White, which is a nun, or sa pangalan na si Sister Sara Manabon, which is sinasabi ni Sister Sara Manabon na kapag inopen niya yung isang single band niya, ay maaabot na ng Radyo Bandido yung mga skit areas or the provincial areas. And then sa tulungan ni Sister Sara Manabon ay naabot ng Radyo Bandido ang mga skit areas para dito sa ating bansa. That is during the martial law. And class, meron ba kayong idea bakit pansin nyo halos lahat ng mga karamihan dito sa radio stations here in the Philippines ay nagsisimula sa letter D? Sino sa inyo ang may conclusion? Why it starts with letter D? Bakit hindi letter P for Philippines? Bakit hindi letter ganon? Sinong makakapagbigay ng idea or opinion? Ako po. Yes, Miss Digna. From my research, ma'am rin, okay din po. Kasi po yung tinatopic ko po dun sa aming dyan sa kay Ma'am Lizel. Kasi po yung si Coco Trinidad po na Father of Broadcasting po, nag-propose po siya sa Atlantic, US ng yung letter D, Dacian, Germany, ma'am. Yun po. Okay, very good. Tama yung sinabi ni Miss Digna. Dahil yan ay kay Francisco Trinidad, a Filipino broadcaster and radio announcer for the Public Broadcasting Service from 1947 to 1970. He is also widely known, regarded as the father of the Philippine radio and the dean of Filipino broadcaster. Kasi nga sa laki ng ambag niya sa radio industry here in the Philippines. Dahil noong 1947 ay nagkameron ng radio conference na ginanap sa Estados Unidos, Atlantic City, o tinatawag nila na International Telecommunication Union or ITU. Dito, nagsuggest siya na kung maaari ay ang gamitin ng Pilipinas ay ang
RP stands for Republika ng Pilipinas. Kasi nga nung mga panahong iyon ay proud na ang mga Pilipino that we are an independent country kasi malaya na nga ang bansang Pilipinas. Ngayon naman, na-deny ang request niya. Ang sabi kasi ng ITU ay magkakameron daw ng malaking pagbabago at gagastos daw ng malaking pera sa pagbabago ng first letter ng radio stations here in the Philippines. Kaya ang ginawa nila ay sa halip na palitan ay nag-suggest na lang sila o sadyang nagbigay na lang sila or nag-appoint sila na sa halip na K ay gawin na lang nila na D, which is meron palang hidden intention or propaganda ang ITU noong mga panahong iyon sa Germany. Kasi ang class during 1947, ang bansang Germany ay pinagbawalan na gumamit ng any kind of frequency because of the threat ng alyansa rin sa bansang iyon at paglaganap ng Nazism. Kaya parang tinatakot nila ang bansang Germany na your call sign will be using by the other country instead of your country, which is Germany. Kaya yung call sign ng radio ng Germany ay ipinagamit sa Pilipinas. Kasi nga, tinatakot nila ang Germany. Yun naman pala, pwede naman pala palitan. Pero ang pinagamit sa atin ay letter D. Kaya ang K ay naging letter D, which is stands for Dutchland or the Germany. Naintindihan nyo, class? Opo. Okay. Yes, po. Thank you. And according to the National Telecommunication Commission or the NTC, Luzon has the most number of total AM and FM radio stations here in the Philippines. Okay, class. Now we are going to define what is the difference between the AM and FM. AM stands for amplitude modulation and FM stands for the frequency modulation. Okay, class. AM stations programming usually consists of the news, public affairs, public service, soap opera, drama, and talk shows. And while the FM naman ay nagpo-focus siya sa mga variety of music, beats, and some specialize in jazz, pop songs, rock, and even revivals. Pero nowadays naman, class, napapansin ko, kasi nakikinig din naman ako ng mga radios, napapansin ko na sa isang istasyon, halos lahat nandoon na ng programa, umaga hanggang gabi. Pinoprovide na nila yung mga news, weather forecast, the talk shows, dramas, and this variety of musics. And now, we are going to discuss the different types of online radio programs. Dito magkakameron tayo ng mga examples and I know that familiar din naman kayo sa mga examples na ito. First is the chart shows. Chart shows are the classic program type that you can add to your lineup. Ang example na na-search ko regarding dito sa chart shows ay ang mix. Sino sa inyo ang nakikinig pa ng mix o nakaabot ng mix? Sa Channel 5 ang alam ko nito dati. Who among you, class? Okay. Kasi dati ako during my high school life. Class, I'm always giving you my self-experience because I'm not going to share you or give you some experiences or examples that yung mga hindi ko naman naranasan kasi hindi ko naman masasabi na totoo or nangyari yon. That's why I'm always referring my self-experience to you, class. During my high school life kasi, bago ko pumasok ng umaga, laging iniintay ko muna na matapos muna ang top 10 na music sa mix. Top 10 popular, top 10 most listen, top 10 most artists, composers, yun. Pinagbobotohan din siya through, kasi wala pa naman noon, although may internet na, pero hindi siya ganun ka-vast. Pinagbobotohan siya through text message, kasi may cellphone na naman noon. Pinagbobotohan siya gamit yon. And next, we do have the entertainment programs. Ito yung mga nagpo-provide ng, syempre naririnig nyo rin naman siguro sa mga radyo wherein, naririnig nyo doon may mga punchline ni na Dolphy na ipine-play,
Meron siyang mga, it's joke time, yung mga ganon. Meron akong example dito, pero pakinggan nyo rin. Baka magiging familiar kayo. Tatawa ko sa Okay, class. Drawing kayo ng kahit anong uri ng isda. Yes, ma'am. Karding, bakit ang gulo ng drawing mo? Ma'am, bagoong yan. Tay, nagtatanong yung teacher namin kung ano daw po ang trabaho nyo. Anak, sabihin mo carpenter. Ano po yung carpenter, itay? Taga-pintura ng kotse. Carpenter. Uy, bakit naging martial law? Wait, class, nagkamali ako. Okay. Yung class ang mga naririnig ko sa radyo. Yung mga it's joke time na gano'n. Meron silang mga segment na gano'n, which is part of the entertainment programs. Next. Hindi ko alam kung sa joke ako matatawa o sa ano eh. Late night. Meron din naman sa radyo na mga late night talks. Kadalasan dito sa mga late night talks ay all about mga pinag-uusapan ay sa mga love, mga broken heart, yung mga may mga tumatawag na mga listeners sa mga DJs wherein nag-share sila ng kanilang mga tungkol sa mga pinagdaanan sa buhay. Pero kadalasan talaga, kasi gano'n naman sadya mga Pilipino kapag mga broken hearted, apektado lahat sa buhay. Kaya more on, puro love life ang mga pinag-uusapan nila pagka ganito, mga late night radio programs. And live shows. Okay, class, ang kadalasan sa mga live shows na ganito ay yung mga live interview, especially ngayon napapanahon sa mga politiko. Mga live shows na ganito. Kino-cover nila yung mga pangangampanya, yung mga nangyayari sa ating society nowadays. Next, we do have morning wake-up shows. The morning show is another staple in the world of radio. This is a chance to help the listeners wake up and pump up the day ahead. Mga examples nito ay yung mga recent events, also in the news, especially the traffic and the weather, also to help the people or the individual or the listeners to prepare for the day. More on ang laman nito ay traffic and the weather for the day. Next, music shows, genre-specific or programming. Music shows are not just the centers around music. Meron class na sadyang radio stations na piniplay lang talaga ay mga music. Like for example, tuwing Sunday, ang naririnig ko kasi dito sa kapitbahay namin class, is kapag Sunday talagang ano siya, maghapon, non-stop, puro sounds. And those sounds are mga parang 70s, 80s, hanggang mga 90s. Mga talagang makakaluma na kanta. Which is, even though that we are living in the 21st century, alam pa rin natin yung mga kanta na iyon. Because those sounds are talagang tumatak sa atin. Or sa lahat ng mga Pilipino. Next is the news and weather, or the weather forecast. Great way for the napaka-useful ng ganitong segment class sa radio kasi nga nagbibigay siya ng information for the listeners. Malalaman mo kung uulan ba o kailangan ko bang magdala ng payong for this morning kasi papasok ako sa school, papasok ako sa trabaho. Mainit ba? Kailangan ko bang magdala ng jacket kung malamig or mahangin? Okay, next. Yan, si Tia Deli na naman. This is the radio dramas. Ang nailagay ko kasi class na example dito ay si Tia Deli na naman. Because kasi si Tia Deli is one of the longest and the best radio drama sa Philippine history. Pero marami na class na radio drama here in the Philippines.
Dati pa nga ang pinapakinggan ko ay kung sino rin sa inyo napakakinig na noong Dear Hasmin. Yung kasi dati ang kasagsagan nung talagang nagbubus yung radyo dito sa atin, yung Dear Hasmin. Nakikinig kami noon. Ang gamit pa namin ay cellphone at ang ginagamit namin na antena ay ang headset. Yun. Kaso parang umiyak pa ako noon kasi parang alam ko namatay na yung nagdi-DJ ng Dear Hasmin. Namatay na siya. Guys, ano kayo, class? Try to listen some radio dramas. And when you were listening some radio dramas, even though naririnig nyo lang siya, you can feel the actions, the emotions on the radio. Because ang gagaling nilang mag-portray ng mga character, ng mga sounds, and also the emotions. Yung mga pagbukas ng pintuan. Nakita ko sila. Mga ganun. Mga taksil! Yung mga ganun na maririnig nyo doon. Maganda. Try nyo, class. Kasi nakinig ako. Tsaka nakaka-fresh ng pagkatao. Next is the request shows or the call-in shows. Request shows are an excellent way of engaging your listeners and enabling them to feel like they are part of the show. Ang example niyan is si Papa Jack. Nakinig din ako kay Papa Jack. As in talagang may mga tumatawag sa kanya na talagang mga nag-share nga ng mga kwento. Pero more on, hindi naman nagpapakilala ng talagang pagkatao. Hindi yung tatawag ako na, ay, good morning Papa Jack. Ako si Charmaine, si Sayat. May nais akong, walang name drop. More on, kwento lang talaga siya. Na talagang mapipil mo rin na part nga siya nung radio stations kasi nga nag-uusap sila even though hindi siya face to face nag-uusap, through call nga lang siya, pero talagang mararamdaman mo yung connection ng DJ and the listener. And for the number 10 is the specialty shows. Dito naman, class, sa specialty shows ay yung mga programming na nagko-cover ng mga interesting topics such as travel, technology, history, or celebrity news. Okay, class, dito na papasok yung pagiging marites. Who is the number 1 marites here in the Philippines? If I'm not mistaken, parang ang narinig ko ay si Madam Lolit Solis, pero parang pinapalitan na siya ni Zian Gasa. And the trending showbiz news is all about yung pambubugbog ni Kit dun sa girlfriend niya. Hindi ko lang matanda ng pangalan ng girlfriend niya, diba, class? Napapanood nyo rin naman siguro yun. Yun ang huli kong balita tungkol sa showbiz. And also the Boracay, ang malumot na Boracay ngayon. Pero class, hindi masama ang lumot sa Boracay because ang lumot sa Boracay ang nagpapaputi ng buhangin sa Boracay. For number 11, sports program. Uy, gusto ko to. Kasi sports program cover the latest sports related to the news, athletes, games, coverage, and more. Kasi class, ang alam ko, yung naglalaro ngayon ay ang Creamline at saka ang Chocomucho. Parang meron sila dong kinakikiligan. Parehas babae. Nanonood sila. Oo nga po, ma'am. O, diba? Alam ko yun. Kasi nanonood din ako. And for the last is the talk shows or talk radio. Talk radio typically consists of radio hosts discussing current affairs or events. This discussion may occasionally include special guests, interviews, and listeners' options. Ito, class, yung sinasabi ko sa inyo na yung ini-interview, yung parang nasasali siya sa live shows. Kasi yung like for best example na natin nowadays is yung mga politiko nga. Like for example, yung sa mga party list, representative ng party list, iniimbitahan siya sa mga radio stations to have a talk kung ano ba yung mga plano nila, sa mga, may mga current issues, ano yung mga solutions nila. Yun ang mga nangyayari sa mga talk shows. And that is the 12 different types of online radio programs. Okay, class. And now we are going to
have mga tanungan tayo. Because I know that you have listened to our class discussion. First question. Imagine nyo na nasa radio stations din tayo. You were the listener and I am the DJ. Wow. Parang tsaka ko naman DJ. First question. What is the importance of radio in the development and spread of popular culture here in the Philippines? Palagay nyo, class. What is the importance of radio? Mama ko po. Yes. Ocampo. Sino po yun? Sorry. Hindi ko Ocampo, ma'am. Yes, Miss Ocampo. We will have, I will record your... What is the importance of radio in the development and spread of popular culture? For me po, the importance of radio in Philippines, it's communication po to transmit news and other types of program to make not bore para po hindi po maging boring yung life ng isang tao at para din po makapagbigay ng entertainment at ng mga news po. Yun. Okay, thank you for your answer. Try, ma'am. Okay, Miss Audrey De Velas. Sa mga driver naman po for avoid accident po. Kasi po nai-entertain po sila sa pakikinig. Okay, thank you. Who else? Try po. Yes, Miss. What's your Lazaro po. Okay, Miss Lazaro. For me po, pwede pong combination po ng sabi po ni Mami Tigna at saka po ni Audrey. Kung baga po, di ba po sabi niya dati is hindi pa naman tayo more on internet. Kung baga po, dati is parang mas mas willing pa po tayo or mas gusto pa po nating makinig ng mga radio station po. Katulad po ng kinukwento sa amin ni Mama na every afternoon daw po, if naririnig niyo na yung radio or yung mga drama po sa radyo is nakatutok na daw po sila doon. Kumbaga, wala po silang paki dati sa mga gadgets or kung ano pa man. Basta po is naririnig po nila or sila na po yung nag-i-imagine ng mga nagaganap po sa isang radio. Kung tapos po, kung i-base po siya sa ngayon is yung mga drivers nga po, kumbaga ma-avoid po sa accident at saka yung mga passenger din po is pwede rin po silang ma-engage dun po sa pakikinig ng radio kasi nandun po sila sa loob po ng passenger. Okay, thank you for your answer. Who else? Ako po, ma'am. Yes, Miss Mercado. Ma'am, for me po, more on entertainment. Lalo po dito sa bahay. Yung lolo ko po, lagi po siyang radyo araw-araw. Nakakasawa na po yung mga tugtog. Pero wala po kaming magawa kasi nga po, yun po yung gusto niya. At kami pong mga apo niya, para nakikinig na lang din po. Kaya po more on entertainment po. Okay, thank you. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, nung mga yung sa history nga natin ay, ang radio nga lang talaga ang merong form of entertainment ang mga Pilipino noon. Na, siguro nga hanggang ngayon, although meron na nga tayong mga internet, yung may mga ganyan, yung mga grandparents natin ay still, ay gusto pa rin nila ang radio. Tsaka sabi ko nga sa inyo, ang radio ay nakaka-fresh ng pagkatao. Okay, next question. How will you support the popular culture of the Philippines in terms of radio? Okay, class, as a student. Okay, Miss Audrey De Velas. By listening and admiring the presence of the radio po. Okay, thank you for your answer. Oo, need pa rin natin siyang i-appreciate. Kailangan pa rin nating marinig makinig sa radio. Kasi class, hindi naman lahat ng nakikita natin ay totoo sa mga social medias and the internets. Who else? Mama ko po, try. Yes, Miss Lazaro. So, dati po kasi is may speaker po si Papa. So, pag umaga po hanggang tanghali, naririnig po namin yung mga broadcast po sa radio. Tapos, every hapon po, pag mga 1 po yata yun, meron po doon program na yung
parang love lines po, ganon. So, pag yun na po yung ano namin sa Rages, nakikinig na po talaga kami. Minsan po yung, kumbaga yung pagiging broken-hearted po nung iba is nai-imagine po namin kung paano po nangyari yon. At saka kung paano po tawag din kung paano po yung nagiging flow po ng story nila. So, pag yun na po, parang as a teenager po, parang dahil po doon is pwede po tayong ma-engage pa po doon sa pakikinig po ng radio na hindi na pwede mong isawalang bahala yung mga mobile gadgets mo po or yung mga ginagawa mo para lang po makinig. Kasi hindi naman po lagi na nandyan po yung mga gadgets natin. Minsan masisira din yan yung internet, minsan hihina. Kumbaga kung sa radio po, kahit po gaano na po siya katagal, gaano na po lumipas yung panahon, still nandyan pa din po. Okay, thank you. Very good. Nakakatuwa naman ang mga experience mo sa radio. Sino pa sa inyo ang may mga experience sa radio? Aserdano, ma'am. Yes, Miss Aserdano. Ma'am, for me, in terms po kasi ng if we don't have physically radio po, we have, we have mobile phones to use it po. Even though that there's poor signal in our location, we can still use, kasi po, parang ngayon yung sa radio po kasi, if we have in our phone po kasi medyo mahina na yung signal. May location na hindi na makaka-reach ng ibang signal, which we refer naman po into internet. Yes, mag-internet po tayo, pero andun pa rin po yung we are searching for radio stations po that we wanted to listen to. For example po nga yung Wish Exclusive 107.5. We are listening po in pure tuber o di kaya in YouTube. Na yun lang po yung mga live po nila na we are listening to po pa rin. Kahit po wala tayo physically use of radio. Kasi po yung amin kasi nasira na. So, ang mga bata po is way to listen po or para maging memories pa rin nila ang radio. I'm using internet and mobile gadget po. Okay, thank you. Okay, class, tama yung sinasabi ni Miss Aserdano. True sa YouTube, marami din kayong mapapakinggan na mga radio stations. Kadalasan pa nga sa kanila ay mga live. Yes, Miss Kagalingan. Mama ko naman po, pag nauwi po ako sa Laurel, kasi nag-i-stay po ako dito sa Candelaria kasi nandito po yung asawa ko. Pag nauwi po ako sa amin sa Laurel, nandun po, kasi may radyo po kasi kami doon. Yung radyo po namin, talaga po pinapahalagahan po siya ng mga magulang ko kasi hindi po kasi sa kanila uso yung mga touchscreen na cellphone, yung mga ganun po. So, base po doon po sila kumukuha ng yung mga balita po ngayon. Tapos po, pagdating din po ng linggo, yung mga OPM song po, basta po pagdating po ng linggo, pinapatugtog na po nila yon hanggang hapon na po. Kasi daw po, parang bumabalik daw po yung mga alaala nila yung dati, yung mga kilig moments. Yun po, pagpapahalaga po sa radio kasi base yun sa mga magulang ko nga po, tulad po ngayon, hindi po kasi sila masyado mahilig sa TV. Yung pong radyo po namin, nasira po siya, pero pinilit pa rin pong ipagawa. Kasi nga po, mahalaga daw po sa bahay ang may radyo. Kasi nga po, yung pong pag-aaliw daw po sa pakikinig ng music at saka yung sa pakikinig daw po ng mga balita, doon na daw po sila kumukuha. Okay, thank you. Very good. Nakakatawa naman yung mga experience sa radyo. Talagang nag-i-exist pa rin siya nowadays. Meron pa bang gustong mag-share ng experience tungkol sa radio? Opo. Yes, Miss Digna? Yes, ma'am. As nowadays, ma'am, para po masabi ko na yung radio po ay talagang mas pa rin, yung manatayan tool po. Kasi ma'am, katulad po nung wala pong internet or sa bukid po kasi sa amin sa Quezon, halos more on po gumagamit pa rin ng radio kasi nga po hindi po maabot ng internet. Which is kung may radio ma'am, kahit po walang kuryente,
useful pa rin po kasi they use the battery. Kahit po walang kuryente, makakarinig pa rin po sila ng mga balita and other sources, mga weather, ng mga broadcasting po, makarinig po niyan. Kaya po talaga mas pinahalagaan po lalo na ng mga mga matatanda, po yung mga gaya namin. Yun po, thank you. Thunder naman si Miss Digna. Okay, thank you for your answer. Yes, Miss Jamil Polboriza. Ano po, hindi ka, alam niyo ga po yung cassette po, yung pong... Yes. Yung parang may tape sa loob. DVD po siya na sinasalpakan po ng CD. Yun po, yun po yung naabutan ko pa po. Then, minsan po nag-aagawan pa po kami ng aking mga kapatid para lang po gamitin yun. Dati po yung mga tugtugan po dun is, yung mga disco po, gawa po yun ay galing po sa province po ng Quezon po. Hindi po namin, ayaw po namin ipahiram sa isa't isa at gusto po namin yung tugtog. Di yun po parang, sa pagpapahalaga po nung gamit na yun is, parang nagkaroon po kami ng, anong tawag doon? Basta yun po, pinahalagan po namin yung thing na yun upang pahalagaan din po kung saan po yun nanggaling or saan po yun nagmula. Okay. Naging parte din ng iyong kabataan. Yes, Miss Ashley Joy Mercado. Nasaan na si Miss Ashley Joy? Okay na, ito na po. For me po, ma'am, by respecting na din po, gaya po ng sinabi ko kanina, kahit ayaw ko po nung radio, kasi nga po, teenager, more on gadgets, ganyan po. Yung lolo ko po is lagi yan, araw-araw, mauumay talaga sa mga tugtog. Sinasabi po sa akin ng lolo ko, kahit ayaw nyo ng radyo, i-respect nyo yung gusto ko kasi mamamatay din naman ako. Ganyan po yung sinasabi niya. Sabi ko, tatay, ayaw ko lang naman makinig ng radyo. Bakit ka kayo nagdadadali sa patay-patay na iyan? Ganyan po, kaya po, pag po may ganyan na may mapapakinig na naman po kami, hindi na lang po kami naimik kasi po nga, ang gusto po ng tatay ko is more on respect po. Ganyan po. Okay. Ang gusto kasing mangyari ng iyong lolo ay, kasi lahat nga naman ng tao ay dadating nga sa punto na gayon na kapag siya ay nawala at narinig nyo ang radyo or any kind of music from radio, ay siya ang maaalala ninyo. Okay. Thank you, class, for sharing your experiences and for your answers. Sino pa yon? Si Miss? Cuenca po. Yes, Miss Cuenca. Sa akin po is by encouraging other youths to use the radio po. Katulad po nung sinasabi ni Ashley na yung lola niya is patuloy pa rin ginagamit. And sa paraan po ngayon, parang ina-encourage pa rin po niya na gumamit ng radio ang mga kabataan po. Okay, thank you for your answer. Because class, ang radio naman kasi, in the future, hindi na siya talaga mawawala sa ating Filipino culture. Kasi, ang nangyari kasi, ang radio nung sinauna ay naging pattern na kung anong meron tayo ngayon. Mag-e-evolve lang siya, class, pero hindi na siya mawawala sa atin. Okay, thank you. Okay, next. Okay, class. Using this radio organizer, write the 12 different types of online radio programs. Pwede, class, na isulat nyo na lang siya or kung gusto nyo, tularin nyo yung radio organizer na doon. Kung saan kayo madadalian, class. And then, take a picture and send it on our Google Classroom. Gagawan ko na lang siya uli ng bagong file. Okay, class, I will give you 5 minutes to finish this activity. Is there any questions or clarifications regarding with our activity? None po, ma'am. Okay, thank you. You may start answering now. Yes. Yan yung nasa tabi mo, hindi na ginagamit number paper. Wait, where? Yan sa baba. This? Yes. Pag buksan mo, kulang aking manila.
Sobrang init ng laptop ko. Huwag kang maglalagan. I love you. Amen. Papahinga tayo maghapon. Nakatuwa mga estudyante ko. Ang dami experience sa radio. Last 2 minutes. Okay, time is up. Okay, class, we will having a short quiz. Ang short quiz ay in-upload ko na sa Google Classroom. You may start answering now, class. Nakapost na siya doon. And also, I will give you 5 minutes. Okay, class, we will having a short quiz, multiple choice, and that quiz have already posted on our Google Classroom. I will also give you 5 minutes to answer that short quiz.
Nagugutom na ako. Paano naman ako kumain kagabi? Okay, class. Last 2 minutes. Meron ng 10 nakakapag-turn in ng sagot. Yan na, magiging aspiring radio DJs ng mga estudyante ko. Okay, class, your time is up. And now, we are going to... Oh, sorry. Hinanda ko kasi to para kung sakaling magkamero ng problema. Ay, magkakameron tayo ng quiz pa din. Okay, class. Now, I want you to become an aspiring radio DJ. If you're an aspiring radio DJ, then duet this. Ang assignment nyo or your assignment task or performance task is be an aspiring radio DJ artist for today's video. Gagawa kayo ng introduction ng song para kayo magiging isa kayong DJ. Nakalagay dito, show us what you got. Okay, ito ang example ha. Ito ang tutularan nyo. Or kung may naiisip naman kayo na ibang way, ito na lang ang pinaka-best example na may bibigay ko sa inyo. Pero kung may iba kayong way, or kung gusto nyo ay magiging reporter kayo, may ini-interview kayo na politiko, yung ganon. Pero maganda to. Panoorin nyo, class. And show us what you've got. Let's practice introducing some songs on air. How about Savage Love by Jason Derulo? Alright, so you've got about 12 seconds before the vocals kick in for the song, but I'm going to try it first. In 3, 2, 1. It's now 2:33 all over the metro. It's time for the TikTokers to start moving so we can burn some calories, baby. We're dishing out a song from Jason Derulo called Savage Love. Get up, get moving. You're on Q105. Your turn. Come up with your own spiel or just repeat what I said. 3, 2, 1. What is up? It's the top of the hour here at the City of Golden Friendship. And what better way to welcome the afternoon than by getting out of our quarantine beds and jamming to Jason Derulo's Savage Love. 3, 2, 1. Okay, class. Is there any questions or clarifications regarding our performance task or that assignment task? Meron, ma'am. Yes, anong iyong tanong? Bibidyohin na din po namin sarili. Yes po. Thank you po. Kaya niyo yan. Magagaling naman kayo. Para makita natin ang inyong mga talent. Malay nyo, one of you, kung hindi pa pala rin maging teacher o maging DJ, o magiging listener nyo ako, asahan nyo yan. Ako ang #1 fan nyo agad. Support ko kayo. Meron pa? May tanong pa po? Yes, you can use the TikTok platform.
Mag-duet kayo. Meron nga ditong example. You can also use Tagalog. Wait, meron ditong Tagalog eh. Yung 7. Kung gusto mo makabalod na naman wala mauyat, mauni ang tubag. Kayang gugma, Savage, mula sa kanta ni Jason Derulo. 3, 2, 1. You're still with the captain, giving you the best hits of today, and kicking off the weekend is a song from Jason Derulo, which makes you move your hips and thrust your It's called Savage Love here on TikTok Radio Q105. 3, 2, 1. Bomboy Radyo! Oras ganap na 5 minuto makalipas ang alas 5 ng hapon. Yan natin sa inyo ng Angel's Burger. Unang kagat, tinapay lahat. Tara na sumayaw sa Savage Love ni Jason Derulo. O, diba? Yung kay Marvin, kahit parang medyo kengkoy, pero may talent din siya as mag-DJ. Diba, class? Just, sabi nga dito, show us what you got. Hindi ko naman kayo para i-judge kasi, hindi naman ako judger. Hindi. Ano kasi natin to activity? Just enjoy our activity. Okay, class? Do you have any questions or clarifications pa for today's video? Okay na, ma'am. Okay, thank you. And that's all for our class discussion today. Thank you for listening, and I hope that you have learned so much from our class discussion today. Thank you. Thank you po. Okay, you may leave our. Thank you, ma'am. Thank you. No, Thank you po. Ano muna tayo? Ay, may ano pa pala. Wait lang pala. Magpipicture muna si ma'am. Yeah, saan natin kung gawa ni Mayor. Good morning, ma'am. Good morning. Wait lang ha, wait lang. Chat ko lang, Ma'am Tess. Wait lang. Okay.